Isang hinihinalang iligal na manufacturing o paggawaan ng paputok ang itinimbre sa Dagupan City Police Office sa Sitio Bukig, Bacayao Norte noong madaling araw ng Huwebes, November 20. Inaksyonan ng otoridad katuwang ang Western Pangasinan Provincial Explosive Ordnance Disposal Unit ang lugar kung saan na-recover ang mga kemikal, kagamitan at ilan pang finished product na paputok. May 4 na individual din ang nakitang tumatakas na nag-udyok sa mga operatiba na pasukin ng barong-barong. Nakatakdang isa ilalim sa forensic examination ang mga nakumpiskang paraphernalia. Matatandaan na isang iligal na paggawaan ng paputok ang nadiskubre sa Barangay Tabang noong November 16 matapos umalingaw-ngaw ang malakas na pagsabog na nakaapekto sa ilang individual. Patuloy na hinihikayat ng Dagupan City Police Office ang publiko na makipagtulungan upang mapanatili ang kaligtasan ng komunidad lalo na't papalapit ang panahon ng Kapaskuhan. IFM News. IFM News. IFM News.